part 3 ng lecture natin sa traversing and traverse computation. Dito na tayo sa area computation. Okay, so area computation, meron tayong dalawang method, DMD and DPD. Or yung DMD natin is area by double meridian distance method. Okay, so computation of DMD. DMD of the first course is equal to the departure of that course. DMD of any course is equal to the DMD of the preceding course plus the departure of the preceding course plus the departure of the course itself. So, ito yung parang step sa pag-compute ng DMD. So, mamaya mas maiintindihan natin kung paano tong steps na to. Then, last, DMD of the last course is numerically equal to the departure of the last course but opposite in sign. So, ito lang yung tatandaan nyo sa pag-compute ng DMD. Then, computing area by DMD method. So, meron tayong 7 steps. First, compute the latitude and departure of all course. So, yun. Compute the error of closure in latitudes and departure. Third, balance the latitudes and departures by applying their transit rule or compass rule. Compute the DMD of all courses. So, itong first 3, ito yung topic natin dun sa part 1 and part 2. Part 1 natin ito, yung compute ng latitude and departure. Tsaka error of closure in latitude and departures. Then sa part 2 ng lecture natin dito na sa transit rule or compass rule. So lahat 'yon ma-apply natin, yung mga first part saka second part ng lecture natin. Then next, pag nakuha na natin lahat ng 'yon, mga hinahanap, kunin na natin yung DMD. Then after natin makuha yung DMD, compute the double area by multiplying each DMD by the corresponding latitude. Then next, determine the algebraic sum of the double areas. So yung A to A. Then divide the algebraic sum of the double area to obtain the area of the whole tract. Okay, so double area or 2A is equal to DMD times latitude. Okay, so tandaan nyo lang to. Okay, so sa DPD, area by double parallel distance method, meron din tayong tatlong step. Yung first step ng pag-compute ng DPD, DPD of the first course is equal to the latitude of the course. So kung ito, yung una, departure. Kung ito namang DPD is latitude. Okay, so next, DPD of any other course or yung mga susunod na sa kanya sa una is equal to the DPD of the corresponding course plus the latitude of the preceding course plus the latitude of the course itself. Then last, DPD of the last course is numerically equal to the latitude of the last course but opposite in sign. So, mache-check nyo agad kung tama lahat ng DPDs na nailagay nyo. Kung yung last na nakuha nyong DPD is equal lang dun sa last course, pero opposite sign, ibig sabihin tama. Then, double area din is equal to DPD times departure. Yung pag-compute ng area naman, ito rin siya. Ito rin. Halos same lang sila ng pag-compute ng area. Okay. Sige, example tayo para mas maintindihan tong steps na binigay dito. Okay. Okay, so example 1, determine the area of the given using DPD and DMD method. So first step, kunin natin yung latitude and departures. So nakuha to, itong mga to. Ito sa mga to nakuha to. Gamit yung formula natin, di ba meron tayong latitude is equal to distance cos theta or yung bearing. Then departure natin is equal to distance sine theta. Okay, so nakuha yung mga yan dito. Okay, so sige kunin natin. Latitude ng AB is equal to, may given lang tayo na ito, 495.86 cos, bearing niya is 5 degree 30 minutes. So, ito is equal to
compute 493.57. Okay. So, ganun yung gawin nyo dito. Ito, L cos theta, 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 L cos theta. Then, sa departure, L sin theta or bearing, L sin theta, L sin theta. Then, ito, kung natatandaan nyo dun sa part 1 and part 2, kaya napunta dito sa north, positive, kasi north yung bearing, north. Then dito, south. Okay, so nandito siya sa negative side or sa south. Ganon din dito sa departure, east and west naman. East, puro east. So nandito siya sa positive. West, so dito sa negative. West or nasa west. Okay. So ganon lang yun. For sure, alam nyo na to kasi sa part 1 and part 2 na discuss natin to. Then, determine the adjusted latitude and departure using compass method. Okay, so di ba meron tayong formula for correction? Correction for departure, meron tayong CD over D or yung total course or total distance ng lahat ng courses times L or length of course. Then correction sa latitude is equal to CL over D times L or course of length of course. Okay. So, yung CL natin is equal to summation ng north latitude plus summation ng west, south latitude. Then CD natin is summation ng east departure plus summation ng west departure. Okay. So, ito. So, meron tayong summation of north is 1,461.29. Sa summation ng south is 1,444.48. Summation ng east departure, ito. Summation ng west departure. Ayan. So, pwede natin makuha yung CL and CD. Okay. So, kunin natin yung so, ilan yung summation of north natin? 1,461. Okay. So, 1,400 1,461.29. Okay, so ibaba na lang natin. CL natin is 1,461.29 plus negative 1,444.48. CL natin ngayon is equal to so etong given natin dito, yung pagkuha ng DMD, ito rin yung given natin sa example natin sa part 2. O ayan. So, pahapyawan na lang ulit natin dito. CL natin is equal to positive 16.81 meters. CD natin is summation ng ED plus summation WD. So, ilan to? Yun sa last time. So, meron tayong positive 18.08 meters. So, makukuha na natin tong corrections. So, ito na siya. After makuha ng correction, di ba sabi natin kung positive ba siya or yung adjusted natin, di ba? Adjusted latitude is equal to computed latitude plus minus correction. So, ito last time, nabanggit naman natin to dun sa part 2 kung positive ba, bakit ba siya positive or negative. Okay, so ito yung mga nakuha natin dito na values. Ayan. So, kung medyo nalilito pa dito sa pagkuha, first 3 steps ng pagkuha ng area, balikan nyo yung part 2 na-discuss to ng mas maigi. Itong part na yan, yung compass method sa pagkuha ng latitude and departure. Okay, so ito na yon mga nakuha nating adjusted values. Okay. Then after nun, doon na tayo sa DMD and DPD. Okay.
So sabi dito sa steps ng pagkuha ng DPD and DPD dun sa ayan, DMD. The first yung DMD nung first DMD is equal to the first course, sabi. Ayan, DMD of the first course is equal to the departure of that course. Okay, so una, ayan, yung DMD, first DMD natin is equal to the departure, first departure ng course na yan. So, nasa course AB tayo. So, yung DMD is 45.74. Then, next, dito sa course BC, ito, sabi, ayan, DMD of any course or yung mga susunod na is equal to DMD of the preceding course or ito, sa case na yun, plus the departure of the preceding course plus the departure of the course itself. Okay. Ayan. Then, ito, pagkuha na ito, paano nakuha itong 700.63? So, okay. Sabi, so, DMD ng course BC, meron tayong DMD ng AB, ito, yung nauna, yung preceding DMD, plus yung departure ng preceding course. So, ito, plus yung departure ng course itself. So, departure ng BC kung nasan tayo. Okay, so, ilan to? Meron tayong 45.74 plus 45.74 plus ito, meron tayong 609.15. So, ilan to? DMD ng BC. Okay, so ang lumabas is 700.63 meters. So, yun yung pagkuha. Then, next, dito naman, sa course CD. Ganun ulit. I-add mo yung preceding DMD plus ito plus yung sarili niyang uh, departure. Preceding DMD, preceding departure, then departure itself. So, yun. So, ilan ang kakalabasan? Ito dapat. Itong 2,097.78. So, compute nyo. Pag-add nyo tong tatlong to. Okay, so tama. Ito ang kinalabasan. 2,097.78. Next, sa DE. Sa DE naman tayo. Sa course DE. Okay. So, ganun ulit. Kung ito ang hinahanap natin, yung DMD ng course course DE. So, ito ulit, add nyo to, add to, ito, saka, ito. So, ganun lang. Yan, yan, yan. Ang kakalabasan, ito. Okay? Then, next, ayan. Ito naman hinahanap natin. Ipag-add nyo lang ito, yung preceding DMD, preceding departure, then, ito, ang kakalabasan ay yung DMD ng EF. Okay. Then, next, kung ito naman, ang mga i-add nyo, ito, saka, ito, ang kakalabasan, yan. So, ganun lang. So, kung tama, ito, kung ang last part, last na nakuha mo is parehas, equal dito sa last departure, pero opposite sign, ibig sabihin, tama lahat ng nakuha natin dito. So, tama lahat yan, kung ganun ang kinalabasan. Okay, so ganun lang yung pagkuha dito. Next, sa DPD.
Okay. Etong DPD natin, first DPD, sabi, is equal dun sa latitude naman. Sa latitude ng course na yon. Okay, so tama, nag-equal sila. Next, yung susunod na DPD sa course BC. Course BC. Ay, palitan natin. Okay, so ito, kukunin. Ayan. Paano nakuha yan? Ipag-add ito, yung nasa taas, plus ito, preceding departure, then plus yung preceding latitude, plus yung latitude itself ng course. Okay, so yung tatlong yan. Ang kakalabasan, ito, try compute. Okay, so yun. Then next, sa course CD, okay, ito yung kukunin natin. Course CD, DPD ng course CD. Ang ipag-add mo, ito, yung preceding DPD, plus ito, plus yung course latitude ng course CD. Ang kakalabasan, ito. Okay, so add nyo. Next, ganun din. Ito. Pag-add nyo to, yung nauna sa kanya, plus ito, yung preceding latitude plus the latitude of the course itself. Ang kakalabasan, ito. Tuloy-tuloy lang yan. Then, kapag itong last na nakuha nyo is nag-equal dun sa last latitude pero opposite sign, ibig sabihin, tama na itong mga nakuha nating DPD. Okay. So, ganun yun. Sundan? Okay, so, ganun lang yung pagkuha nun. Medyo nakakalito lang, kaya kailangan nyo siyang i-tabulate para madali nyo maipag-add lahat, para hindi nakakalito. Una, ulitin natin. DPD, unang DPD equal dito, sa departure. Ayan. Then, the next proceed niya is, yung tatlong nauna lang sa kanya. Ganon din to. Okay. Sunusundan na yon. Then, DPD, ito, equal sa first latitude. Then, yung pagkuha nito is add ito, plus yon. So, parang ganun, ito siya. Add yan, yon. Ang kakalabasan, ito. Okay, so ganun yun. So, yun. Nakuha na natin yung DMD saka DPD. Now, pwede na natin makuha yung area. Kunin natin yung 2A. Di ba yung 2A sabi is DMD times latitude, then DMD times departure. Okay, so meron naman na tayong given, may nakuha na tayong value ng DMD and DPD. Okay, so ito, DMD times latitude, ito makukuha natin. Double area. Then, DPD times departure, ito ang makukuha natin. So, kung nag-equal yan, ibig sabihin tama. Okay? Then, next, ganun ulit. DMD times latitude, makukuha. DMD times latitude, ito. So, compute nyo kung tama yung mga nakuha natin. Pag ito, nag-equal ulit yung DMD, 2A, ng DMD times latitude, saka 2A ng DPD times departure, ibig sabihin tama yung nakuha natin. So, pwede na natin makuha yung area. Sabi, i-divide lang natin, di ba meron tayong 2A? So, area natin is, meron 2A tayo na 3,430,492.42 square meters. Okay, so divide lang natin ng 2 para makuha natin yung area.
Yun na yung area natin. Area ngayon is equal to 1,715,96.28 square meters. So, yun yung area natin. So, tandaan nyo lang yung mga yon. Ito medyo nakakalito kaya i-tabulate nyo. Sulat nyo yung formula sa taas para hindi nyo makalimutan. Okay. So, yun, yung area, pagkuha ng area. Madali lang siya pero medyo matagal. Lalo na kung hindi pa given yung mga latitude, tapos hindi pa given yung adjusted latitudes, kukunin nyo pa yung mga yon. Then, gagamit kayo ng DPD and DMD method. Then, saka nyo makukuha yung area. Okay. Okay, so next is omitted measurements. So, kung kumukuha tayo ng mga datas, meron tayong mga missing uh, datas na makukuha or hindi natin nakuha yung isang length ng course, hindi natin nakuha yung bearing ng isang course, pwedeng mangyari yon. So, meron tayong computation kung paano natin malalaman yung unknown value. Okay, so sabi dito, sometimes it is not possible or practical to determine field observation the length or direction of a line. So, ibig sabihin, hindi natin pwedeng makuha or missing nga. So, i-compute natin yon. These missing quantities be determined analytically to obtain a complete set of notes of the traverse as long as they do not exceed 2 in number. So, dalawa lang. However, the practice of omitting measurements for one or more sides of a closed traverse and solving for then is not desirable one and should be avoided. The trouble with such calculation is that it tends to throw all possible errors and mistakes into computation of the lengths and directions. Okay. So, meron tayong tatlong type ng omitted measurements. So, meron tayong omitted measurements are in one side. So, nasa isang side lang. Kaya yung course AB, wala. Wala yung length and bearing niya. Yun, ibig sabihin nun. Then, yung susunod na mga courses, meron na. Then, second, meron tayong omitted measurements involving two sides. So, una, meron tayong tatlong case doon sa type 2 na to. First case, length of one side and bearing of another side is unknown. Second, length of two sides unknown. Third, bearing of two sides is unknown. So, hindi lang siya isang course ang hindi natin alam yung data. Magkaibang course. Okay, so, third, meron tayong omitted measurements involving two non-adjoining sides. So, hindi magkatabi yung sides na wala. Okay, so, meron din ulit tayong tatlong case doon. First case, length of one side and bearing of another side is unknown. Second, length of two sides unknown. Third, bearing of two sides unknown. Ang pinagkaiba nito saka ito adjacent yung sides na yun or magkasunod lang. Kunyari AB, then BC, ang wala dito. Pero dito sa third natin, magkahiwalay. Mas mahirap na kunin. For example, AB, wala. BC meron, pero CD wala. So, ganun yung ibig sabihin nun. Okay, so example tayo. Doon muna tayo sa first. Bigay tayo ng example isa-isa dito sa tatlong types ng omitted measurements. Okay, so first, omitted data are in one side. So, wala yung, FA, ang unknown. So, walang length ng FA, wala ring bearing ng FA. Okay, so para makuha yan, gamitin lang natin yung principles dun sa mga part 2 or part 1 ng lecture natin na dapat yung summation ng latitude natin is mag-equal sa 0. Para ibig sabihin tama yung mga nakuha nating values. Then yung departure natin dapat is mag-equal sa 0. Okay. So kung missing yan, isang value, makukuha na natin agad latitude and departure ng course FA. So, madali na natin makuha. Okay, so summation ng
summation ng latitude dapat equal sa 0. Okay, so meron tayong latitude ng A, B is 173.78 plus 549.3 yung latitude ng BC. Latitude ng CD is negative kasi nasa south, so 197.51 plus latitude ng DE, 278.52 minus 332.26 yung latitude ng EF, negative kasi nasa south, plus yung latitude ng FA. Di ba natin alam kung nasa north or south siya? Is equal to 0. Okay, so ilan to? Ipag-add nyo yung mga yan. So, meron tayong 471.83 plus yung latitude ng FA is equal to 0. So, transpose mo to sa kabilang side. Latitude ng FA is equal to negative 471.83. Ibig sabihin, negative, nandito siya sa south. So, nandito. Okay, so magiging value nito is 471.83. Ayan. So, nasa south kasi negative. Negative. Okay. Then next, yung departure. Ganun din. Summation ng departure is equal to 0. So, meron tayong departure ng AB is 712.87 minus 236.95 minus 365.04 minus 428.88 minus 213.72 plus yung departure ng line FA is equal to 0. Di pa natin alam kung south or east yung departure FA natin. Okay, so ilan to? Pag-add nyo yung mga yan. So, is equal to negative 531.72 plus yung departure ng FA is equal to 0. So, transpose sa kabilang side, meron tayong departure ng FA is equal to positive 531.72 meters. So, dito siya sa east kasi positive. Okay, so meron tayong 531.72. So, pwede na nating makuha ngayon yung FA kasi nakuha na natin yung components niya, yung latitude and departure. Okay. So, di ba sabi natin, ito is nasa south. So, pababa. Meron tayong 471.83. Then, departure natin positive, pa-east. So, meron tayong 531.72. Ito naman is 471.83. Then, pwede na natin makuha yung FA. Ito na siya. So, component. Ayan. So, dito is south, east. Okay. So, makuha natin yung FA. Gamit lang tayo ng Pythagorean. Okay. So, ito yung kunin natin na bearing. Kasi di ba ang bearing natin is laging nakadikit sa south or north. So, ito yung kunin natin. Okay. FA ngayon is equal to square root ng negative 471.83 square plus 531.7
square. FA natin ngayon is equal to length ng FA natin, compute. So, meron tayong 710.88 meters. Length of line ng FA. So, nakuha na natin to. Okay. Then, yung departure, yung bearing naman. Okay, so, tanggalin natin to. Okay. Bearing natin, ito. So, given naman na tong side na yan. So, makukuha na natin. So, katawa. So, meron tayong tangent theta is equal to opposite over adjacent. So, meron tayong 471.83. Opposite pala. Opposite is yung departure. So, meron tayong 531.72. 72 yan. 72 over 471.83. Theta natin ngayon is equal to arctan times depth ng FA over lot ng FA. Ilan to? Theta is equal to 48 degree 25 minutes. Then, yung direction natin, south and east. So, south, 45 degree 25 minutes east. Okay. So, ganun lang yun. Itong omitted data are in one side. So, madali lang yan kapag one side ang missing. Okay. So, example number 2, sa ano naman tayo? Measurements involving two sides pero missing data involving two sides pero adjacent. Okay, so given the following sketch and tabulated data for a closed traverse in which the length of DE and the bearing of EA have not been observed in the field. So determine these unknown quantities, yung length ng DE and bearing ng EA. Okay, so first, determine the length and bearing of the closing line. Then next is yung determining bearing of line DE and length of line EA. Okay, so first step na gagawin natin, kailangan nating i-plot yung given para ma-visualize natin kung ano ba yung kinukuha natin. Okay. So, ito, dito, nakat, diyan. Okay, so meron tayong line AB. So, line AB natin, meron tayong given bearing na south 75 degree 48 minutes east. So, sabi natin yung point A natin. Okay, so dito yung south, then east. Then, meron tayong given na 75 degrees, so nakadikit dito sa east. Yan. Ito yung bearing natin ng AB. So, meron tayong 75 degree 48 minutes. Then, meron tayong length na 1,084.32. So, ito yon. Then, next, plot natin yung BC. At alam niyo naman na mag-plot na to, na gawa natin to nung physics yun. Then, next, B. So, mula dun sa last point nung A, so sa B. Okay, next.
Meron tayong given bearing na south 15 degree 18 minutes west. So, south west. So, tama. Nandito siya. Then, nakadikit sa south. Ayan, nakadikit siya sa south. Ito yung 15 degree 18 minutes. Then, meron tayong length na 1,590.51. Okay. Then, next is yung CD. Ito, CD. CD bearing natin is southwest. So, tama. Meron tayong 68 degree 6 minutes. So, ito yon. Yan yung 68 degree 6 minutes. Then, meron tayong length na 1,294.74. So, ito yung length natin. Then, sa point D, unknown na yung length nito. Yung DE natin. Pero alam naman natin yung bearing. So, pwede pa rin tayo makapag-draw ng line. Pero unknown nga lang yung length. So, para ma-visualize natin, i-draw natin. Okay? So, north and west. So, ganito yung direction niya. So, ito yung image. Then, meron tayong 28 degree. Ito siya. Mula dito sa north, papunta dun sa line, DE. Yan yung 28 degree and 39 minutes. Ito siya. So, unknown length. So, consider lang natin na ganyan kahaba yung length natin. Okay? Matcha-check kahit hindi accurate naman tong line natin dito sa unknown kasi unknown siya. Mako-compute naman natin yan. Okay, so, then EA, unknown yung bearing and line. Okay, so i-connect na lang natin siya sa A, sa last point. Pero alam naman natin yung given value na 1738.96. Okay, so unknown to, yung mga hidden lines natin is unknown. Okay, so para makuha natin yan, kunin natin, meron tayong 1, 2, 3 sides na given. So kunin natin yung closure ng 3 sides na given natin, yung closing line. Ito. So from point D to point A. So, ito siya, DA. So, kunin natin yan. Kasi pag nakuha na natin yan, madali na lang natin makuha yung, pag nakuha natin tong DA, yan, madali na lang natin makuha itong EA saka DE. Gagamit na tayo ng geometry or cosine law. Pwede natin gamitin yung cosine law dito. Okay, so para makuha tong DA, gagamitin lang natin yung methods natin nung part 2. Ayan. Okay, so kunin natin yung CL. So, CL is equal to yung summation ng NL plus summation ng south latitude. Pero hanggang dito lang tayo sa CD. Hanggang dito lang muna tayo. Kasi kukunin natin yung DA. So, magkakaroon tayo ng DA dito. So, para makuha yon, yung DA natin, yung closing line, kunin natin to. So, summation ng NL natin, so wala, plus ito, yung values na yan. So, ang total neto is ito. So, meron tayong negative 2,283.05. CL natin ngayon is equal to negative
2,283.05 meters. Then, CD natin is equal to summation ng east departure plus summation ng west departure. Then, E, ito. So, meron tayong 1,051.19 plus negative 1,621. So, is equal to negative 569.81 meters. So, nakuha na natin yan. Ito yung magiging departure, length ng latitude ng closing line natin, then departure ng closing line natin. Okay, so parehas na negative. So, negative, pababa, then pa-west, yung isa. Yung latitude natin is negative 2,283.05, then negative 569.81. So, makukuha na natin yung DA. Length ng DA natin sa kanang bearing. Gagamit tayo ng Pythagorean ulit. Okay, so length ng DA natin is equal to square root ng yung CL square plus CD square. So, meron tayong CL na negative 2,283.05 square plus negative 569.81 square. Length ng DA natin is equal to 2,353.08 meters. Ito yung length ng closing line natin. CL, di ba, closing latitudes and closing departure. Okay, so, nakuha na natin. Pwede na rin natin makuha yung angle. So, meron tayong tangent, DA, is equal to opposite over adjacent. So, ito yung kunin nating theta. Kasi nakadikit siya sa south, then ito is west. Bearing, nakadikit sa south or north, diba? Okay, so meron tayong opposite ng angle na yan is negative 569.81 over negative 2,283.05. Then, meron tayong theta ngayon is equal to 14 degree 1 minute. Then, south siya and west. South, west. Ito is from point A. So, nandito siya sa point A. Ito. Ayan. Ito yon. Ito yung 14 degree 1 minute. So, ito siya. Okay, nakuha na natin. Ngayon, pwede na natin magamit yung mga nakuha nating values sa pag-solve ng unknowns. Ito na lang siya, yung triangle na yan. Okay, yan. So, meron na tayong value ng DA. May value na tayo ng DA, ito, which is equal to 2,353.08. Then, meron din tayong nakuha ng angle niya dito, sa part na yan, na 14 degree 1 minute. Okay. So, kung i-zoom natin yung part na yan dito sa point A, sabihin natin, ito yung point A natin. Point A.
Okay, so meron tayong ayan. Meron na tayo ditong ito is 75°48', 0.8. Oh. Nilakihan lang natin. Ito siya. Line AB. Papuntang line AB yan. Then ito, yung DA natin, pag ganito, ito, meron tayo ditong 14°1'. Yan, yun. Then dun sa D natin, kung lalakihan natin yung part na yun, ito yung point D natin. Ito, then meron tayong line DE, pag ganito siya, papunta doon, DE. Ito is nakuha na natin to, given to. This is 28°39'. Okay, so tama siya. Ito siya. Itong DE. Bearing ng DE, 29°39'. So, ito siya. Given na. Okay. Northwest. Then, ano pang nakuha nating values? DA natin is 2,353.808. Okay. Ang hinahanap, length ng DE saka bearing ng EA. So, pwede na natin gamitan to ng sine law. Okay. So, di ba meron tayong sine law, based sa image natin, sa figure na given, meron tayong side ng EA over sine D. Ito yung EA, ito yung EA natin, itong length na to. So, ang opposite niya na angle is D. Okay? Ano? Then, is equal to, ano bang given na sides natin? Meron tayong given sides na DA over opposite angle ng DA natin is yung angle E. So, meron tayong sine E. So, pwede natin to gamitin. EA, given yung length ng EA, okay? Yung angle D, pwede nating makuha yan. DE, given, ang makukuha natin dito is yung angle E. Etong part na to. Etong angle na to. Angle E. Ang makukuha natin. Okay. So, solve natin. EA natin is equal to, tingnan natin, EA, okay, EA, o yan, 1,738.96. Okay, so meron tayong 1,738.96 over sine D. Ano yung D natin? Okay. So, sine D, para makuha tong D na yan, ayan, etong angle na to is equal sa 14°1'. Ito. Diba sa geometry nyo, ang angles na equal yung ganitong angles. Okay? So, meron tayong angle. So, angle D natin ngayon is equal to itong angle na to, yung 28°39' plus 14°1'. Angle D natin ngayon is equal to, meron tayong 42°40'. Okay, so yun yung i-substitute natin dito sa value ng D. Okay, so meron tayong 42°40'.
is equal to DA natin, nakuha na kanina, 2,353.08 over sin E ang hinahanap natin. Okay, so pwede na natin makuha yung E ngayon is equal to cross multiply lang. So meron tayong, sige, sin E is equal to 2,353.08 times sin, ito, cross multiply doon. So meron tayong sin 42 degree 40 minutes over yung 1,738.96. Then, E ngayon, pwede na, is equal to, okay, ilan? Is equal to 66 degree 30 minutes. Okay, so nakuha na natin yung value na yan. Ito is equal to 66 degree 30 minutes. Okay. Then, pwede na nating makuha ngayon yung bearing ng EA. Okay, so meron na tayong dalawang angle na nakuha. Angle E and angle D. So, makukuha na natin tong angle A. Ayan. So para makuha tong angle A na yan, okay, so angle A, di ba yung sa summation ng angles ng triangle is 180 degree. Minus natin yung nakuha nating dalawang angle para makuha natin yung A. So, meron tayong angle E plus angle D. So, 180 degree minus angle E natin is 66 degree 30 minutes plus yung D natin na 42 degree 40 minutes. Angle A natin ngayon is equal to 70 degree 50 minutes. Ito yung angle A natin. So, nakuha na natin. Angle A. Ayun. So, madali na lang tayo makakuha ngayon ng mga bising datas. Ngayon, kunin na natin yung bearing ng EA. Okay, fine. So, ito, point E. Sa point E, ito siya. Pinalaki lang natin, nilipat lang natin dito. Point E ngayon. So, meron na tayong given E. Angle ng E na 66 degree 30 minutes. Okay. Ngayon, pwede natin makuha tong bearing. Ito yung bearing na nahanap natin. Okay, so ito na yung theta E A or bearing. Itong angle na to. So, para makuha yan, di ba meron tayong 180 na buo? Mula north to south. Okay, so ito, north to south, yung part na yan, 180 yan. Okay, so bearing EA is equal to 180 minus ito, 66 degree 30 minutes. Minus itong angle na to, which is equal sa 22 degree 39 minutes. So, itong angle na yan is 28 degree 39 minutes. Okay, so minus ulit yung 28 degree 39 minutes. Angle A, bearing AE natin is equal to, paki-compute, meron tayong 84 degree
52 minutes. Ngayon, nakapagitan siya sa north and east. Okay, so meron tayong north, east. So, ito yung bearing natin. Ayan siya. Then last, pwede na nating makuha yung length ng line DE. Okay, so kung ito yung DE natin, ito yung length DE natin, pwede natin siyang gamitin ng sine law. Ang opposite ng DE natin na angle is A, which is, nakuha naman na natin. Ito. Okay, okay, so, side DE is equal to sine A is equal sine D over sine A is equal to ano pa yung given side natin? DA over opposite ng DA natin is E. Side E. Okay, so DE ngayon is equal to DA natin is 2,353.08 over times sine A natin, cross multiply natin, sine A natin ngayon is 70 degree 50 minutes. Then sine E natin is 66 degree 30 minutes. DE natin ngayon is equal to, compute. So, meron tayong 2,423.66 meters. So, ito yung nakuha natin. Pag ang ginamit nyo naman, pwede rin na DE is over sine A is equal to EA naman, yung ginamit nyong side, pwede rin, over sine, opposite ng EA natin is sine D. Pwede rin yan. Sa decimal lang magbabago yung value natin kasi rounded off na yung ibang values na nakuha natin. So, DE is equal to 1738.96 yung EA natin, sine 70 degree 50 minutes over sine D natin is 42 degree 40 minutes is equal to 2,423.62 meters. Ito siya. So, ang difference lang nila is yung nandito sa decimals. Okay lang yan. Ayan. Okay. So, ganun yung pagkuha ng pagdating sa type 2 ng omitted datas or measurement.